napupunta ako dun sa channel, sa page na yon, para akong ibang tao. Ang daming mga masasakit na salita. Pero sa totoong buhay, judge man ako for the past 2 years. Nahirapan man ako for the past 2 years. Nabalik naman yung hirap na yon para sa mga kababayan nating nahihirapan din sa kasalukuyan. Hindi ko alam kung paano sisimulan tong video na to. At ayoko rin namang aksayahin pa yung oras ninyo para pagtanggol yung sarili ko sa lahat ng mga harsh comments na na-receive ko in the past 2 years. Pero, isa-share ko na lang po sa inyo kung saan napunta ang mga perang kinita ko sa video na in-upload ko 2 years back. Kung isa ka sa mga fan ni Mika Salamanca, for sure napanood mo tong video na to at gigil na gigil ka sa akin. At para hindi na po kumulo ang ating mga dugo, o hindi ko na po i-explain kung ano yung laman ng video. Bakit ko nga ba in-upload yung video na yon? Ginamit ko ba si Mika Salamanca para sumikat? Actually, hindi po. Paano ba? Ang goal po talaga ng video na yon ay fast forward to 2020, ang naging goal po ng video na yon ay makalikom ng pera. Pero, 2 years ago, hindi po yun ang goal. Ang goal lang dati ng video na yon ay masilip kung gaano ka-harsh ang social media. Kung anong negativity ang naidudulot ng social media sa buhay ng isang vlogger at kagaya ng message niya sa kanyang vlog before na goodbye YouTube. Gusto ko lang po talagang masilip. Silip lang po. Yung konti lang, 3 comments, 4 na comments, ganun. Kasi hindi naman po ako sikat na vlogger, so hindi ko ina-expect na marami akong makukuhang response doon sa video na yon. Ang ina-expect ko lang po 3, 4, tas isa doon kapamilya ko pa, gano'n. So, nabigla po ako, nagulat ako nung nag-trend siya. Ang dami-daming mga comments na nireceive ko. Araw-araw, mga harsh comments, mga hate comments. Kung mahina pala talaga yung loob mo, hindi ka magsusurvive dito sa mundo ng social media. Dahil bagong YouTuber lang po talaga ako, gusto ko lang pong malaman kung gaano ka-harsh ang social media. Hindi ko na-expect na ganun harsh ako iti-treat ng social media. Sabi nga po nila, be careful what you wish for. Pero thank God, nakaya ko naman po yung mga comments. So, bilang isang content creator na makakatanggap ng mga hate comments, basahin mo lang siya. Tanungin mo yung sarili mo, totoo ba to? Kung totoo siya, ano ang dapat i-improve? Kung tinanong mo yung sarili mo, totoo ba to? Kung hindi naman totoo yung comment, hayaan na lang, move on. So, yun pala ang formula sa pagtitake ng mga negative comments. At least nalaman ko, thankful ako sa lahat ng mga hate comments kasi nalaman ko yung formula sa pag-handle ng mga negative comments. Nung nalaman ko na nga yung realization na yun, parang hindi siya worth it na sabihin na lang sa mga nag-comment na, uy, prank lang po to, uy, fake lang po to, hindi po to totoo. Para sa akin, make it worth it. So, make this content worth it. Kasi kung tutuusin po, talagang sobrang harsh ng video na yon. Kung mapupunta ako dun sa video na yon, sa channel, sa page na yon, para akong ibang tao. Ang daming mga masasakit na salita. Pero sa totoong buhay, wala naman po akong kaaway, hindi rin po ako palaaway. Lahat ng mga naging kaibigan ko ng elementary, kaibigan ko pa rin sila hanggang ngayon. So, parang ibang-ibang tao ko every time na napupunta ako dun sa page na yun. Ayoko pong i-explain yung side ko sa mga tao or ipagtanggol yung sarili ko sa mga tao. Kung paano mo ako ginudge, i-respect ko yun. Kasi pag nag-explain ako sa'yo para patunayan ang sarili ko, lalo lang tayong mag-aaway. So, mas pinili ko pong manahimik at mag-isip kung paano ko matatransform ang negative comments sa isang makabuluhan na bagay. So, naisip ko, So, naisip ko, meron nga palang kita na makukuha dun sa video na yon mula dun sa panonood nyo at sa pagko-comment nyo. So, dun na lang ako kumakapit na, kasi may mga times na kapag down ka, tapos yun yung magpa-pop sa phone mo, minsan kahit gaano ka-positive na tao, tinatamaan ka dun sa mga negative na comments. Parang nadadala ka ng emosyon mo. So, pinipigilan ko po talaga, tinatatagan ko yung loob ko na wag ako madala sa mga masasakit na salita. Kasi ang kapalit naman ito, something worth it. Kaya dun ako kumakapit na kapag naiiyak na ako, dun sa mga comment. Lalo na kapag personal,
Lalo na kapag personal, parang iniisip ko na lang, balang araw magagamit mo yung pera ngayon para makatulong sa iba. So, kapit lang. So, okay. Okay lang ako. So, ganun yung naging situation ko for 2 years. Kasi, Yula, magagamit mo yan sa magandang bagay. Maghintay ka lang. Magtiis ka lang muna ngayon. So, 2 years na yung nakalipas, nandyan pa rin yung video. Hindi ko pa po siya mabura-bura kasi hindi ko pa alam kung saan ko gagamitin yung pera. Hanggang sa dumating ang pinaka hindi natin inaasahan sa lahat. Ang COVID-19 or ang coronavirus na naka-apekto sa napakarami nating mga kababayan, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Masakit mang isipin na finally magagamit na rin ang kinita. Masakit mang tanggapin na sa COVID-19 pala mapupunta ang perang pinaglalaanan ko 2 years back. Pero angel in disguise pa rin na ang nililikom ko palang pera ay para sa mga kababayan nating nahihirapan dahil sa COVID-19. Nasaktan man ako for the past 2 years. Na-judge man ako for the past 2 years. Nahirapan man ako for the past 2 years. Nabalik naman yung hirap na yon para sa mga kababayan nating nahihirapan din sa kasalukuyan. Ngayon nga, nakatulong na yung video na yon para makatulong sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. Sa wakas. Kaya, hindi ko na po sana sasagutin. Wala na po sana akong balak na gumawa ng another content para sa video na yon. So, kung isa ka sa mga nag-comment 2 years back or hanggang ngayon, gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Kahit masakit yung comment. Salamat. Maraming salamat po sa lahat ng mga naging part nito. Hindi man po sapat ang kinita ko din sa video na yon para makatulong ng mas marami. Pero malaking bagay na rin po yun pandagdag sa weekly budget po namin sa pagtulong sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Nagsimula na po yung operation po namin. Nag-start po kami sa Macabebe, Pampanga. Actually, malapit lang yun kina Mika. Ang alam ko, taga Masantol, Pampanga si Mika. Ako naman po taga Macabebe. So, nag-start na po yung operation po naming mamigay sa Macabebe, Pampanga. Every week, meron din po kaming 1K challenge kung saan gagamitin namin ng 1,000 pesos para makatulong. And up to this date, meron na po tayong naipamigay na worth 20,500 pesos na grocery items and mga cash donations. Kaya kung isa po kayo sa nag-comment at or nag-dislike or nanood dun sa video na yon, kasama ka sa mga tumulong. Ngayon, kailangan ko pa rin po ng tulong ninyo. Kung may kakilala po kayo na nangangailangan ng tulong ngayong panahon ng crisis, pwede po kayong mag-comment dito sa video na to or i-message nyo po ako sa aking mga social media account para malaman po namin kung paano kami makakatulong sa kanila. Kung gusto nyo rin pong tumulong financially, maglalagay po ako sa description below ng 2 link ng foundation na kasalukuyang tumutulong ngayon sa Pampanga dahil pwede nyo rin po kaming tulungan financially. Bago ko po tapusin itong video na to, pasensya na po sa lahat po ng mga nasaktan at maraming salamat po sa lahat ng mga masasakit na comments dahil nakarating po sila sa isang magandang resulta. Naniniwala ako na ang isang pagkakamali, kapag nasimulan mo na, ituloy mo na ito. Pero tapusin mo siya ng tama para maging makabuluhan ang pagkakamali. Yun lang, maraming salamat po.